morning mga Oragon, mga besh, mga bay. Dito tayo ngayon. Parang first day ng work. Papasok na ulit after 11 days of self-quarantine. So kaya pasok tayo. Natapos na naman yung test, negative naman. So walang dapat ipangamba. Free tayo sa carbonara virus. Andito tayo ngayon, papasok na. Lakad ako para exercise na rin. So samahan nyo ako mga besh, mga bay, mga Oragon. So lakad-lakad lang papunta sa trabaho. So, nandito tayo ngayon. Ito. Sa lamok. Para siyang park. Maganda rin. Tambay-tambay dito kaso kakaloob ng industrial Wala namang natambay dito. Uy, may nakita ko. Lapitan natin. Parang mamamatay na si Doggy. Nako, may sugat. Diyos ko po. Kawawa naman. Wala na. Mamamatay na siya. Oh. Ayoko lumapit. Nakakatakot. Mahirap na. Baka ko yung sunggaban Takot ako Abot pa tayo sa time. Ang time
namin ay 6:30 ng umaga. 6:30. Umpisa na ng trabaho. So, medyo bilis-bilis ang maglakad para hindi tayo malate. Kasi pag na-late, up to 10 minutes, 1 hour, cutting. Mabawasan ang ating sweldo ng kalahating oras. Isang oras. Ganon, katigit. Ganon, katigit. Pag na-late ka ng 10 minutes, bawas na. Kawawa naman. May namatay. Paano kaya yan? Patay na kalapate. Kawawa naman. So, ayan. Pawis na pawis ako. Ayan oh, baka naman. Gawa ng gatas dito sa kaharian ng Jeddah. May gatas. Ito yung factory ng gatas. Fresh milk. Ayan oh. Ayan oh, yung bus namin na sasakyan. Nakailang balik na to. Si Tony Boy. Ay hindi. Si Kalangay. Siya yun. Padalawang balik niya. Nakasalubong ko na yung kanina eh. Ngayon nakasalubong ulit. Tatawid ako. Para malapit natin yung kuya. Okay. So, ingat-ingat sa pagtawid at marami na sasakyan. Lingon sa kaliwa, lingon sa kanan. Mayroon na. Marami na nabangga rito eh. Lalo na yung mga nababay. Bihilihan ng mga pagkain, snacks, sandwiches, yun, mga bupiya, restaurant, nandun. Tawid tayo. Ito na nga, anong oras na? Uy, 6:23. Mayroon pa akong 7 minutes para makapag Face ID. Face ID po ginagamit namin. Face ID. So, ayun, mga beshi, mga bahay, mga oragon. Dito ko ngayon. Malapit na mag-time in. Kita nyo naman ang pawis ko. Nagagtak. Ay. Ayos lang. Para tanggal ang fat sa katawan. Ayan. Andyan na yung mga manggagawa ng aming company. Masisipag, mga panggabi, nakalinya na. Linya na sila. Mga beshi. Yay. Grabe ka. Pawis, Nonoy, oh. Pawis. Oh, against the light. Dito tayo. Aywa! Kamusta? Oh! Oh! Mag-ibo na tayo. Ayan. Matik! Automatic. ID! Downside, down, شوية down, power. يجي؟ خلاص. اوكي؟ هذا automatic. كويس؟ كويس! هذا تاتش ماتيك. أنا في مستر بركات. Mr. Kamal from Bangladesh. This guy from Egypt, Egyptian guy, my colleague. هذا مربي. This is Kamal. This is my result of my CBC test for coronavirus. ما في. Negative. Clear. Oh! Ed, how are you? Fine. Welcome back. Yes.
Aha! Mustafa, Mustafa! Say hi to my vlog. Alamin. কেমন হাল? কি অবস্থা ভাই? হ্যাঁ ভাই ভালো। Balak ভাই? Yan, pasok na. Oh, madilim. Ayan. Andito na naman tayo sa mga puro bakal, oh. Mga galvanized materials. Dito na naman si Uragon. Magtatrabaho na naman after the 11 days of self-quarantine. Yo! Balita! Oh, si Luel. So, ito na tayo, mga beshi. Papasok tayo sa aming mumunting opisina. Oho! Suguram! Mr. Suguram! Nepal, from Nepal. Uy, nakalak. So ayun na po. Andito na ako sa opisina. At medyo malamig. Patay natin ang aircon. Ay. At galing tayo sa... Oh. Paano kaya mawawala yung eye bag, no? Oh. Kitang kita? Ay, ay. Dinatay ko yung aircon at malamig. So, dito na ako ngayon sa office. So, ay ay. Naglagay ako ng towel sa likod eh kasi mababasa. Ayan. So, ayun na nga, mga besh, mga bay, mga Uragon. Andito na ako sa opisina. Aming mumunting opisina. Mamaya, mapapasabak na naman sa trabaho. So, hanggang dito na lang muna. Ito munang aking ganap sa umagang ito. Ayan, pawisan na. At kitang-kita nyo naman, no? Umaagos, umaagos. Tumutulo ang aking pawis. Maganda to. Mamaya, subukan mong magpunta sa clinic. Ako ng BP. Medyo tuwing umaga, medyo iba yung pakiramdam ko, parang nahihilo-hilo. Hindi naman masakit yung bato ko o yung ulo ko, wala naman. Parang tuwing umaga, nahihilo-hilo ko kasi parang tumaas yung dugo ko. Kaya naglalakad ako, subukan ko maglakad ng mga araw-araw, mga isang linggo. So hanggang dito na lang siguro muna sa mga besh, mga bay. So kung kayo po ay bago pa sa aking channel, so please subscribe, please hit the subscribe button in the notification bell and para ma-update kayo sa aking mga videong ina-upload. So thank you mga besh, mga bay. Maraming salamat sa inyong palaging pagsuporta sa aking channel. So hanggang dito na lang. Magpupunas-punas muna ako ng pawis at pinawisan din yung buong katawan ko. So hanggang dito na lang. Maraming salamat and bye-bye. I start. So yeah, like this only. Clarity, yeah? Huh? Clarity is good. Video. Good? I don't know, good or bad. Huh? Good. Camera is good. Stop.